Hi, kumusta po kayong lahat? Ilocano TV. So, ang gagawin natin ngayon ay magluluto ng Ilocanong dinengdeng. Yan, dinengdeng. Tapos, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin. Pero, bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-share, then subscribe, ring the bell, para ma-update po kayo sa aking mga susunod na video. Okay? So ayan, samahan nyo akong kukuha ng gulay para sa dinengdeng natin. Okay, tara. Tara. Ang unang kukunin natin ay malunggay. Dito. Bali ito ako nagtanim nito. Pero may bakod na. Iba nang mayari. Pero nagpaalam naman ako dito sa puno. Malunggay. Ay, masustansya na pagkain. Kailangan pa natin ng dahon. So ito na nakuha natin gulay para maumpisahan na natin magluto. Tara. So ayan, nakatapos lang ng ating kumuha ng malunggay. Ang susunod natin kunin ay alukon. Alukon. So ayun, dito tayo kukuha ng bulaklak ng alukon. O ang Tagalog ay alibabag. Yan. Ang pagbunga ng alukon na to kwan,
Bali January. January siya. Ayun. So may mga bunga-bunga rin siya. At least may naiiwan pa rin. Yan. Itong alukon namin dito sobrang taas. So, ayan. Dagdagan natin ng bunga ng alukon para masarap. Walang mga alukon dito. Yan, ito abutin mo to. Yan mga yan. Kunin mo na. Sige na, hilahin ko. Yan, para masarap. Yan. Yan pa sa taas. Yan. Yan, tinuturuan ko ng kumuha ng ano ng gulay para matuto siyang kumain ng gulay. Yung gulay maganda sa katawan. Okay. Tilapia. Ito ang isasawag natin sa ating dinendeng. Hindi. Lagyan natin ng asin. Sinagyan. Tumalon pa. Buhay pa. Buhay.
Bali, umpisa na natin linisan ng ating malunggay. Ito masarap. Linisan natin. Yan, sabi nila, pag meron kang itinanim, meron kang anihin. Ang malunggay kasi maraming ano to, maraming naitutulong sa ating katawan. Kasi itong malunggay masustansya. Kaya yung mga mahilig kumain ng karne, umpisa nyo nang kumain ng gulay na malunggay. Ito nakaganda ng kalusugan. Mga iba hindi nila alam hindi nila alam kung paano kainin ang malunggay, hindi nila alam paano linisan. Ayan, tinuturo ko na sa inyo. Tapos mamaya ito, ayan, tuturo kung paano magluto. Okay? Ayan. So, mamaya cut mo na lang. So ayan, kumukulo na. Umpisa na natin magluto. Ang unang ilagay natin is ito, sibuyas. Lagyan natin ng bawang para lagyan na natin pang bagong.
Oh. Natin ilagay itong mushroom. Kakuan. Ayan. Ito pala dinagdag ko na kuan kanina. May mushroom pala sa ref. So nakita ko kanina. Mas masarap kung maglagyan. Ayan. Bango. Tapos, ilagay na rin natin tong bunga ng malunggay. Ayan. Kasi medyo matigas to. Yan. Kailangan mauna na siya. Para pag sakto-saktong kumulo, ilagay pa natin yung mga ibang sangkap niya. Yan. Pakuluin natin ulit. Lagyan natin ng pampalasa. Kunti asin lang, kunti lang. Ayan. Lagyan ng gin. Bango. Ang bango. Okay, lagay na rin natin tong ampalaya. Sabay-sabayin na natin. Huwag na nating huwag na nating masyadong lutuin yung ampalaya kasi baka mamaya pumait. Yan. Yan yung bulaklak ng alukon. Saka yung ating malunggay na dahon. Yan. Halo-halo lang natin yun konti. Tapos ilagay na natin ang ating tilapiyang prito. Ayan na po. Tapos na po ang dinengdeng na may mushroom with piniritong tilapia. Oh my God! Wow! A few moments later. Okay, ito na po yung ating minuto kanina na dinengdeng na may mushroom at pritong tilapia. So, tara po, kain na po tayo. Kain na po tayo. Kain. Sarap yan. Yan yung mga itinanim kong gulay. Kung may tatanim ka, meron kang anihin. Sarap oh.
Yan. Oh. Oy, sarap. Kahit po tayo ng dinengdeng. Dinengdeng sa Ilocano. Sarap ng dinengding mo, di. Okay. Thank you. Ilocano tayo kaya kailangan marunong ka magluto magluto ng dinengdeng. Hindi ka Ilocano kung hindi ka marunong magluto ng dinengdeng. Ayan o, sarap po. Alocon with mushroom. Sarap. Pag nandito ka sa probinsya, kung marunong ka magtanim, mabubuhay ka. Sarap. Sarap. Sarap naman pala yan. Pero pag kasi sa akin ang palayang nilalagay ko, yung iba kasi talong. Kung ang palayang nilalagay nyo, kailangan half cook para hindi siya papait. Kasi yung iba nakakalimutan nila na overcook siya. Kaya yun, mapait tuloy yung sabaw. Ito half cook lang. Half. Tikman natin itong tilapia. Yan o, mga kailokano ako. Yan talaga pang dinengdeng. Bigyan mo ng gulay yung anak mo. Gulay, gulay. Wala nga. Ito, di. Ito. Mushroom with dahon ng malunggay. Marunong lang. Kuha lang ako rice. Sige lang. Ito anak ko, yung bunga ng malunggay. Okay. Sarap yan. Okay. Ito pag kumain kayo ng malunggay, ito, puro ko sa'yo. Ganyan mo lang. Sabi mo, tapos open mo ganyan. Yan. Tapos, taas mo ganyan. Yan. Baliktarin mo rin. Yan. Sarap. Dapat dalawang kamay. Para na mushroom.
Ito din ang isang masarap sa dinding. Yung taba ng tilapia. Yun. Sarap nito. Sabaw. Na. Yung sarap ng ano niya, taba-taba ng tilapia. Pero tayo sabaw. Sarap. Yudi. So ayan. Maraming salamat po Lord sa pagkain. So mga ka-Ilocano Act, sana patuloy pa rin kayong manood sa aming mga video na ginagawa. At huwag niyo pong kalimutang mag-like and share, lalo yung mag-subscribe. Yan, ring the bell para lahat po ng ginagawa naming mga video mapapanood niyo po. Maraming salamat po. Maraming pong salamat. Bye-bye. Bye-bye.